pwede na ako. Hi guys! Kasi Magluto kami ni Bata Bato, tapos ang pirang. Ay, Tita Judy, paglaki ko yung Tita Judy. Ay, paglaki ko yung si Ate Justin, pwede na ako mag-kuchilyo. Tapos, pwede na ako magluluto. Tapos, pwede na ako magsaksak sa kurente sa electric pan. Tapos, pwede na ako magay sa yung laruan. Sorry na, dali lang. Tapos, pwede na ako mag-pay. Tapos, pwede na ako, Pwede ka na lahat. pwede na ako, paglaki yung Jasmine, gaya natin si Jasmine. Tapos, pwede na ako magluluto. Oo, just kadagdag. Cook ano? Paglaki ko, pwede na ako inom ng cook mismo. Cook mismo? Oo. Oo. Tapos pwede na ako magtupi sa May siling green. Ay, sige. Bakit? Ay, sige. Biski dyan, babe. May kamatis. May kamatis. Lock pala yung kanina. Tapos may hugas ng kamay. Tita Judy. Bakit? Maghugas na sa kamay. Ang ingay. No monster. Yung monster. Ang monster sa labas. Sobo. Yung monster. Luto tayo. Patola. Oo. Patola. Patula. Siya. Patola. Oo, huwag mo ilalak yan. Na may miswa. Susuwa. Na may chicken. Chicken. Yung Jasmine. Paglaki mo, Paglaki yung Jasmine, pwede natin gagawin si Jasmine. pwede ka nang kargahin. Ay! Ay, wala akong paglagyan ng cellphone. Jasmine! Ha? Huwag ka dyan. Huh? Hindi Bakit? ko makita. Ay! Yan, magluluto tayo ng patola naman. Ano ba yan? Nagbagsak. Nabagsak na naman. Lagyan na natin ng ano. Yan. Ay, hindi yung isa yan. Ito na lang. Para hindi siya babagsak. Yan. Hindi ko makita. Mamaya, sandit lang. Itapusin ko muna to. Para makita ka. Ha? Para makita ka. Bakit? Lang mapaglagyan eh. Kaya dyan muna. Parang ang laki ng kutsilyo ah. Parang ang laki ng kutsilyo. Ito kasi gamitin ko kutsilyo. Ay, ito kasi gamitin ko kutsilyo. Oo, sabi ko sa'yo, huwag mo maglalaro ng kutsilyo. Hindi ako naglutin ko ito. Bawal din tumingin. Just look. Bawal tumingin, just look lang. Diba? Nari ng Tagalog. English lang. Just look lang daw. Yan. Turugin natin. Turugin. Pinurog mo. Yan. Tapos, sibuyas. Sibuyas, kamatis, bawang at luya. Yung manok ko pala. Ano yun? Bago ako magliligo, binabad ko sa asin na may suka. Bakit asin na may suka? Yun, lalamas natin. Para matanggal yung amoy. Tsaka, may sikreto doon. Pinakamalipit. Nagligpit ka? Sikreto doon. Para hindi mapanis agad. Ganun. Tiga. Ito. Kailangan natin. Manok. Yan. Siya. Kunti lang yan. May sobrang ganan. Puti na eh. Opo. Kailangan na natin. Kasi kanina pa. Oops. Ilang tuloy. Hirap pag isang gamit ang kamay. Kailangan na ihip. Ano yun? Opo. Opo. Kailangan na ba? Kailangan ng tubig. Siyempre, parang ulam tayo.
ko na ang hugasan ng manok natin. Pinachop ko na yun sa ano, sa binulahan ko. Maliit lang. Ano po? Mas magigisa na tayo. Buksan natin kan. Yan. Sa ang aking kawawi. Buksan natin. Hala, ang hirap pala pag mag-isa lang kamay. Mag-isa lang kamay. Mag-isa lang gamit. Ay! Mantika na. Dito muna natin kawali. Kain bakit kikis na! Nagawa mo? Ano nagawa mo? Akala ko tutulungan mo ako magluto. Akala ko tutulungan mo ako magluto. Nagluluto ka rin pala dyan? Ah, paglaki mo magluto ka na? Opo. Pag malakas na si mama? Tumagal na sugat ni mama? Opo. Talaga? Ano? Bakit mas? Mainit na guys. Lagyan natin ang mantika. Kunti lang. Sakto lang na. Siyempre. Ala, yung takot na mantika. Ang hirap naman. Isara. Tingnan natin yung bawang. Hindi nakapal para hindi masunog. Ayan na naman sa para hindi masunog pero susunog. Wala na. Master. Yan. Tapos, may lagyan natin yung sibuyas. Sibuyas, kamatis. Ay, wala pa lang kamatis. May ba? Yan. Dapat medyo ano siya, brown. Para mabango. Diba? Para pa sa pabango. Yan, lagyan natin yung sibuyas. Ilalagyan natin yung manok. Ayan natin dyan maluto. Tabi lang natin, saka masunog lalo. Inumin muna natin. Lumuti na to. Yan, hayaan lang natin dyan muna. Dalawa. Yan. Ano ba yung dalawa? Isipin nyo na lahat ng ano. Gusto. Ganyan. Lagyan natin ng asin. Ito lang. Okay yan. Tapos lagyan natin ng paminta. Lagyan ng paminta. Durog. Durog. Lagyan ng chicken cube. Tapos kalahati. Hatiin muna natin. Bakit kasi pa masyadong malasa. Hati lang. Hati lang. Yan. Pakulain lang natin yan. Pakulain lang natin yan. Kala mo dumi. Yan talaga siya guys. So, pakulain lang natin. Lalagay ko na ang patola. Patula. Kasi isa lang eh. Anong tawag doon? Pawala. Kumulo na siya eh. Ha?
Hindi na ilaw pag nagawa mo. Yung sa labas na ilaw doon. Hindi na umiinom kami ng mo. Kukundi yan. So yan, kulong. Ay, dali mo na mo. Gawin na natin ang ating. Yan. Ito para isin. Ay, sorry. Makuha na naman kayo. Ano doon ha? Unod. Tinanggal yan. Yan. Sinadya yan na may sabaw talaga kasi nga. Bakit po ano ako ng sabaw? May dahon. Malunggay na naman! Wala naman kasi malunggay dyan eh. Gising! Yan naman ang tawag dong. Langgam. Maligam-gam. Sabi mo ay ako lamang. Hala! Ito pala na po. Lagyan na natin yung meswa. Lagyan natin. Baka ma-overcook yung ating parola. Yarn. 1. Sinadya kong hinati yan. 2. And ba. La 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 lon. La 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 lan. La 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 lan. La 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 la. Ay, matulog ka na, Day. Sige ka, hindi kita mamaya panoorin ng ano, ng zombie. Nanonood ako mamaya. Yan! Mabit na, pinama siya ng kotse. Mga ilang ano lang. Sino to? Kapit na kaayo! Ba't may malaki? Gabi. Tada! Tada! Hala, blurred. Yarn. Patola! Na may miswa! Na may manok! Manok! Na buo! Ganun. Yeah. I told ya! Matulog ka na. Sa crib? Tigil ka na, sa crib ka pa din. So yan. Tapos na guys ang ating nilutong patola. Pahin na natin. Kasi mainit siya, baka ma-overcook.